Hi guys! Welcome to my channel! For today's video, gagawa tayo ng tinapa. So ang isda na gagamitin ko ay galunggong. Bumili nga ako ng halagang 150 pesos ng galunggong. So hindi na natin kailangang alisan ng hasang at bituka. Kapag nahugasan na natin siya, ilagay natin sa maliit na planggana, malinis na planggana kung ano man ang meron kayo dyan na lagayan. At lagyan natin ng malinis na tubig. Pagkatapos nating malagyan ng malinis na tubig, lalagyan natin siya ng asin. Depende sa inyo kung gaano karami yung asin na gusto nyong ilagay. Ito kasi yung magpapaalat. Ang gagawin kasi natin dito is ibababad natin yung galunggong sa asin for 2 hours. Yung iba naman overnight, minsan 4 hours. Depende po sa inyo kung anong gusto ninyo. Ako nga, ang ginawa ko ay 4 hours lang. Habang nakababad siya sa tubig ng may asin, nilagay ko muna sa ref habang gumagawa ako ng ibang mga gawain ko sa bahay. Ngayon naman, after 4 hours, inalis ko na siya sa ref, tapos kailangan natin ng lanera dito. Kasi, ang sunod na gagawin natin is, i-steam natin yung galunggong na binabad natin sa asin. Kailangan natin siyang ihilera sa lanera. Ang maya advice ko lang sa inyo pagdating sa pag-steam, kailangan siya is hilera talaga, walang patong-patong. Kailangan single pile or single layer lang siya. Kaya pilitin natin pagkasyahin sa mga steamer natin. Ito, dalawa nga yung nagamit kong steamer kasi hindi kasya sa iba. Sunod na ginawa ko dito is nagpakulo na ako ng tubig dito sa labas ng bahay namin gamit ang mga kahoy namin kasi syempre mahal ang gasol ngayon, kailangan natin magtipid ng gasol, kaya sa kahoy ko siya in-steam. Eto na nga, after ma-steam, siguro mga 15-20 minutes, okay na yan. Ang sunod na gagawin ko naman dito is hinango ko na siya at gumamit ako ng bigas. Take note guys ha, itong mga sinasabi ko. Ito yung mga importanteng kailangan meron tayo sa paggawa ng tinapa. Bigas, asukal na pula, at Lipton tea, 3 bags ng Lipton tea. Ito kasi yung magpapausok sa ating gagawin na tinapa. So, kailangan natin itong paghaluin. Paghahaluin lang natin siya mga mima. Tapos, take note ha, huwag niyong kakalimutan na kailangan natin dito sa loob maglagay ng papatungan ng ating parang strainer or screen kasi ako wala akong ibang nagamit eh. Pagkatapos ko siyang paghaluin, naglagay ako ng screen. Tapos, dun ko sinalansan yung mga na-steam ko na galunggong. Ayan, ganyan dapat yung itsura niya. Ang ginawa ko lang dyan, naghanap ako nung sa lutuan namin. Tapos, kailangan guys, saradong-sarado yung ating kawali. Kaya ang ginamit ko dito ay aluminum foil para wala talagang makasingaw na usok. Kailangan yung usok is naiipon dun sa loob ng kawali. Kasi yun yung magpapaluto dun sa ating tinapa or sa ating galunggong para maging tinapa. Ayan, dinodouble check ko nga dyan kung walang singaw. Tapos, i-steamin natin siya or lulutuin natin siya for 1 hour guys. 1 hour sakto. Nag-start ako niyan 11, tapos natapos ako alas 12. So, eto na nga, nung mga alas 12 na ng tanghali, tinry ko na siyang buksan. Okay naman yung result, and satisfied naman kami. Talagang mukha naman talaga siyang tinapa. Tuwang-tuwa nga ako, pinakita ko sa mister ko kasi first time kong gumawa nito and sabi ko sa kanya, alam niyo ba kasi kapag bumili kayo ng tinapa sa palengke, 80 pesos ang 1/4. Eh ito, bumili kayo ng 150 pesos, di ba marami na? Eh yung 1/4 na yun, pag binili nyo sa palengke, naluto na, kakaunting peraso lang. So ito, para sa akin, sulit naman yung pagod ko. Siyempre, pagkatapos nating gawin yung ating tinapa, tinry na agad natin, nagprito na agad tayo para matikman natin kung okay yung lasa ng ginawa natin na tinapa. Sa akin naman kasi, ayoko ng sobrang alat. Kaya, yung tinapa ko is okay lang yung kanyang alat. Hindi ko kasi dinamihan yung asin.
So, ayun lang guys for today's video. So, eto na nga yung aming almusal, yung ginawa ko na tinapa. Please like, share, and subscribe to our channel. See you again sa sunod na video.